few moments later. So, magandang gabi mga ka-hardcore. Ngayon dito sa madilim na lugar ititest natin yung liwanag ng ating mini driving light na pina-install kanina sa IJCC Motorcycle Accessories. Yan, sa Taguig. So, ito, ititest natin. Dito tayo sa bukid, dito sa lugar namin sa may Kabuyaw, Laguna. So, ititest natin. Ito na. So, on natin, on. Wow! Liwanag niya. Oh. Siguro lalo na pag medyo tiningala natin ng konti, pero okay na yan kasi nakakasulo naman pag masyadong ano. So, i-on natin ang ating headlight. Yung naka-headlight tayo niyan. I-on natin ang i-high beam natin ang ating ilaw. Wow, liwanag niya mga ka-hardcore. Kitang kita natin ang lubak nito. Okay, low, up ang ilaw. Liwanag niya. Oh, ang ganda no. Oh, pag naka-high, try natin. Natuwa naman ako sa liwanag ng ilaw ko mga hardcore. Oh, grabe. Okay, low, up ang headlight. Oh, grabe liwanag niya mga hardcore. Stig. Headlight, high beam. Oh. Kitang-kita natin ang lubak mga ka-hardcore. Oh, dilim dito mga ka-hardcore, bukid to. Tingnan natin, tingnan nyo. Pakita ko na bukid siya. Oh. Oh, diba may mumu? Okay. Off natin ang ating headlight. Ayan, naka-off. Diba? And park light. Headlight. Low. High beam. Grabe. Liwanag mga hardcore. Sulit. So ayun, test lang naman natin yung liwanag ng ating ilaw. So okay. So ride safe na lang lagi, and don't forget to subscribe sa ating channel FI Moto. At huwag kalimutang kalimbangin ang ating notification bell para sa upcoming videos natin is updated tayo. So hanggang sa muli, pansamantala nagpapaalam, FI Moto. Bye bye.